happy na birthday pa! Number 1 Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Isang bansa, isang barangay! Happy na birthday pa! Magandang tanghalian po sa inyong lahat araw ng Webes. Isang minuto makalipas ang alas 12 ng pananghalian, papadudot na si Mami Elizabeth Marasigan and Daddy Doring Marasigan. Naka-tune in ngayon na nasa lampas na sila ng Litex dyan sa Commonwealth. Ingat po sa inyong pag-uwi dito sa Quezon City. At si Papa Richard Viray at ang Lagro Toda, mga tropang nagta-tricycle. Labay, naka-tune in lagi kay Papa Dudut sa mga taga Lagro Toda. Ayan na, Toda na to. Sa ating episode mga kabarangay, silipan ang aming Facebook page. Pwede nyo silipan yan ha, hanapin lamang ang Barangay LS971. At meron tayong nakapost dyan mga kapuso ang ating gagamitin na hashtag. Hashtag BLS Tasa. Si Alain, ang ating sender for today. Huwag padalos-dalos sa galit na nadarama. Sa tamang panahon ay matututo ka rin ipaubaya ang nakaraan na. Yan ang ating aalamin mga kapuso kung sino nga ba yung padalos-dalos sa kwento na ito at bakit nga ba hashtag BLS Tasa. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Tutukan na lahat ng yan kasama si Papa Dudut na sa Barangay LS97.1 Forever Number 1. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ayos lang po talaga sa inyo kahit na buntis ni tatay ang kabit niya. Wala na po ba talaga kayo natitirang respeto para sa sarili niyo? Hindi mo kasi ako naiintindihan, Alain. Pero hindi na po talaga tama ang ginagawa niya sa inyo. Kaya wala na rin ako nakikitang dahilan para mahalin at irespeto ko pa siya bilang tatay ko. Walang perpektong pamilya at wala rin perpektong magulang. Pero hindi kasama sa pagiging hindi perpekto ang pabayaan ng magulang ang kanilang mga anak. Ikaw, handa ka bang magbigay ng kapatawaran sa magulang mo na hindi nagbigay ng tamang pagmamahal para sa iyo? Pakinggan ang kwento ni Alain sa Barangay Love Stories, hashtag BLS Tasa. Barangay LS 97.1. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Walang perpektong pamilya at wala ring perpektong magulang. Pero hindi kasama sa pagiging hindi perpekto ang pabayaan ng magulang ang kanilang mga anak. Ikaw kabarangay, handa ka bang magbigay ng kapatawaran sa magulang mo na hindi nagbigay ng tamang pagmamahal para sa iyo? Dear Papa Dudut, lahat daw tayo ay pwedeng magkamali at dahil walang perpektong tao, dapat daw na palagi tayong marunong magpatawad. Pero hindi lahat ng kasalanan o pagkukulang ay madaling kalimutan, lalo na kung nag-iwan ito ng malalim na sugat sa mga puso natin. Magandang tanghali po sa inyong lahat at sa lahat ng kabarangay natin na nakikinig ngayon. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Alain, 27 years old at nagtatrabaho sa isang insurance company dito sa Mandaluyong. Matagal na akong listener ng Barangay LS 97.1 at halos araw-araw ako nakatutok talaga at nakikinig sa inyo lalo na sa ganitong katanghalian. Kaya naman kayo rin po talagang naisip ko na kwentuhan at hinga ng payo tungkol sa bagay na gumugulo sa isipan ko. Lumaki nga pala ako sa isang simple pero hindi ko masasabing tahimik na pamumuhay. Kasama ko ang mga magulang ko sa bahay namin at madalas ko silang naririnig o nakikita na nag-aaway. Marami silang mga bagay na pinag-aawayan pero pinakamadalas ay ang pambababae ng tatay ko, Papa Dudut.
Nagugutom na po kasi ako, tsaka... Nay? Umiiyak po ba kayo? Nay, ano po nangyari? Bakit po kayo umiiyak? Alin! Ang tatay mo! Wala na siya! Umalis na siya! Iniwan niya na tayo! Ano pong ibig niyong sabihin na iniwan niya na tayo? Umalis siya kanina at dinalan niya na mga gamit niya. Ha? Pero bakit po yung ginawa ni tatay? Dahil lang sabi niya, buntis na raw ang kabit niya at kailangan niya ng panagutan yung babae na yon. May kabit na naman po si tatay? Oo, Alain. Matagal ko nang alam yon at hindi ko lang sinabi sa'yo kasi ayokong masira ang atensyon mo sa pag-aaral. Matagal nang gustong makipaghiwalay sa akin ang tatay mo, pero nakiusap lang ako sa kanya na huwag niya tayong iwanan. Na okay lang sa akin kahit may kabit siya, basta uuwi pa rin siya dito sa bahay natin. Sabi ko naman po sa inyo dati, Pay. Na kung hindi na kayo masaya kay tatay, okay lang po sa akin na maghiwalay na kayo. Pero bakit naman po pumayag pa kayo na lokohin niya kayo ng paulit-ulit? Dahil ayoko ngang masira ang pamilya na to. Hindi mo ba naiintindihan yun? Gusto kong manatili tayong buo sa bahay na to. Kahit alam niyo na hindi na kayo mahal ni tatay? Oo! Ayos lang sa akin ang lahat, basta magkakasama tayo. Ayos lang talaga sa akin. Kaya hindi ko maintindihan kung bakit kailangan pa tayong iwan ang tatay mo. Tanggap ko naman kahit nalaman kong buntis na ang kabit niya. Sinabi ko sa kanya na ayos lang kahit... Nay, naririnig niyo po ba yung sinasabi niyo? Ayos lang po talaga sa inyo kahit nabuntis ni tatay ang kabit niya? Wala na po ba talaga kayo natitirang respeto para sa sarili nyo? Hindi mo kasi ako naiintindihan, Alain. Nay, mahal ko rin naman po si tatay. Pero hindi na po talaga tama ang ginagawa niya sa inyo. Kaya wala na rin ako nakikitang dahilan para mahalin at irespeto ko pa siya bilang tatay ko. Huwag mo gang sabihin yan! Tatay mo pa rin siya! Kung marunong siya magpakatatay, hindi siya aalis ng bahay na to. Hindi niya kayo lolokohin. At hindi siya magkakaroon ng anak sa ibang babae. Kaya gumising na po sana kayo. Huwag niyo na pong iyakan ng isang walang kwentang tao na gaya niya. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya na mawala siya sa buhay ko, anak. Hindi ko kaya na mawala siya sa atin. Kakayanin niyo po, Nay. Kakayanin niyo para sa akin. Kakayanin po natin mabuhay nang wala siya. Pangako. Pangako, hindi po ako mawawala sa tabi niyo. Gagawin ko ang lahat para mabuhay tayo nang wala si tatay sa bahay na to. Papadudod, hindi yun ang unang beses na nang babae si tatay, pero yun ang unang beses na iniwan niya kami para sa ibang babae. Sobrang nasaktan ako noon para kay nanay kasi saksi ako sa ilang taon na pagtitiis at ilang beses na pagpapatawad na ginawa niya kay tatay. Bata pa lamang ako ay naririnig ko ng ilang beses nang nahuli ni nanay ang mga kalokohan ni tatay, Papa Dudut, pero pinapatawad niya pa rin ito. Ang sabi niya pa noon ay ginagawa niya yon para sa akin kasi ayaw niyang lumaki ako sa isang wasak na pamilya. Mula nang umalis si tatay sa bahay namin ay hindi na siya muling bumalik pa. Minsan nga ay uuwi ako sa bahay namin nang wala pa si nanay, tapos ay malalaman ko na lamang na pinuntahan pala niya si tatay at pinakiusapan niyang umuwi na ng bahay namin. Grabe, yung lungkot at sakit na nararamdaman ko noon para kay nanay. Dahil ilang beses ko siyang nakikitang umiiyak
at tinatanong ang sarili niya kung saan ba siya nagkulang bilang asawa ng tatay ko. Pero sinabi ko kay nanay na hindi namin kailangan na ipilit ang mga sarili namin kay tatay. Kung ayaw na niya talaga sa amin ay kakayanin namin na mabuhay nang wala siya. Doon ako nagsimula na maging working student. Pinilit kong igapang ang pag-aaral ko at ilang pangangailangan sa bahay. Kaya lang ay nagkasakit naman si nanay at kinailangan namin ng pera dahil na-confine siya sa ospital. Labagman sa loob ko. Pinuntahan ko si tatay sa bahay ng kabit niya para humingi ng tulong sa kanya, Papa Dudut. Nandito po ba kayo? Tao po! Oh, Alain! Anong ginagawa mo dito? Tay, gusto ko po kasi kayo makausap. Paano mo nalaman kung saan ako nakatira? Nakita ko po sa maliit na notebook ni nanay na palagi niyang dala kapag umaalis siya ng bahay. Ay, bakit ka ba nandito? Kailangan ko po kayo makausap, Tay. Umalis ka na! Dahil wala naman tayong dapat pag-usapan. Kailangan ko po ng tulong niyo, Tay. Nasa ospital po si nanay at kailangan na maoperahan siya agad. Hindi ako doktor, kaya bakit ako pinuntahan mo? Dahil kailangan ko po ng pera at hihingi po sana ako ng tulong sa inyo. Pasensya na pero wala akong pera, kaya makakaalis ka na. Tay, nakikiusap ako. Huwag niyo muna akong pagsaraduhan ng pinto. Sinabi ko na nga na wala akong mapapala sa akin, di ba? Kaya umalis ka na, Alain! Tay, hindi ko naman po talaga gustong pumunta dito sa bahay niyo eh. Ayun naman pala eh! Bakit ayaw mo pang umalis? Baka maabutan ka pa ng… ano? Nang kabit mo? Ay, umalis ka na! Hindi talaga kita matutulungan dahil marami rin kaming gastusin dito sa bahay. Tay, nakikiusap po ko. Wala na po kasi talaga akong ibang malapitan. Pero wala nga akong kahit anong tulong na maibibigay sa'yo. Buntis sa kinakasama ko. Kaya gipit din kami sa pera ngayon. Gipit? Talaga? O sadyang wala ka na lang talagang pakialam kay nanay. Tay, baka nakakalimutan nyo na mag-asawa pa rin kay ni nanay. Nag-usap na kami ng nanay mo. At alam niyang wala na akong responsibilidad sa kanya dahil tapos na ang lahat sa aming dalawa. At kasama po ba ako sa sinasabi niyong responsibilidad? Kahit hanggang ngayon at kahit kailan, hindi na magbabago na anak mo pa rin ako. Bakit hindi kayo makasagot? Kasi nahihiya kayong aminin na tinalikuran niyo na pati ang pagiging tatay niyo sa akin. Tay, hindi naman po talaga ako pumunta dito bilang anak niyo. Dahil mula nung umalis kayo sa bahay, tinanggap ko nang wala na akong tatay. Pumunta ako dito bilang anak ni nanay na humihingi ng tulong para sa kanya. Pero mukhang wala rin talaga ako mapapala dito dahil napakatigas ng puso niyo. Mali pala. Wala pala talaga kayong puso. Umalis ka na. Dahil ayoko maabutan ka pa rito na kinakasama ko. At baka makasama pa sa pagbubuntis niya kapag nakita ka niya. Buti pa sa pinagbubuntis ng kabit niyo, concerned kayo. Pero sa akin na anak niyo kay nanay, wala talaga kayong pakialam. Dahil alam kong kaya mo na ang sarili mo. Kakayanin ko kasi wala na talaga akong tatay. Kakayanin namin ni nanay na wala ka na sa buhay namin. At tandaan niyo, ito ang kahuli-hulihang pagkakataon na ituturing ko kayong tatay ko. Papadudot nang sabihin ang doktor noon na kailangan na maoperahan si nanay sa lalong madaling panahon ay hindi na ako masyadong nakapag-isip noon. Pumunta na kaagad ako kay tatay para humingi ng tulong para sa kanya. Alam ko kung saan siya nakatira noon kasama ang kabit niya dahil nakita ko na nakasulat yon sa maliit na notebook ni nanay noon. Naisip ko na kahit papaano ay magiging concerned pa rin si tatay kay nanay dahil mag-asawa pa rin sila sa papel. Ilang taon din silang nagsama at minahal siya ng sobra ng nanay ko. Kahit na iniwan na niya kami
Alam ko na hindi niya hahayaan na may masamang mangyari kay nanay. Pero nagkamali ako sa akala ko dahil naging napakatigas ng puso ng tatay ko. At kahit na anong pakiusap o pagmamakaawa ang gawin ko noon, ay talagang tiniis ako ni tatay na hindi tulungan sa panggastos para sa operasyon ni nanay. Papa Dud... 4EVER Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1 Number 1 Forever. Ang hirap ng buhay ngayon, kaya naman dapat maging maingat at mapanuri sa mga binibiling essentials tulad ng gamot. Para makasiguradong di kalidad ang gamot, huwag mahihiyang magtanong ha, sinong gumawa ng gamot? Kilala ba ang kumpanya na gumawa nito? Dumaan ba ito sa quality checks na kailangan para masiguro na ligtas ang gamot? Sa bawat karamdaman, gusto natin na gumaling tayo. Kaya importante na siguraduhin di kalidad ang iinumin na gamot. Huwag mahiyang magtanong sa doktor at butika para malaman kung ano ang abot kaya at di kalidad na gamot. Hanapin ang gamot na siguradong dumaan sa quality checks. Hanapin ang check ng Right Med. And if symptoms persist, consult your doctor. Ang lamig! Lika, yakapin kita. Sarap ng feeling. Everest Air Conditioner. Han, ano ever best place mo in the world? Siyempre, right here with you. Aww. Everest Air Conditioners. Clean, healthy air. Energy saving. Ever best from Everest. Everest Appliances. Health, wellness, energy saving from Everest Appliances. Sun make light so bright for my friends. Show off my light in the club or in the sun. Sun make light, let's have fun. Da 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 da. Show your light, your sun make light anytime, anywhere. Light it on, light the on. Sun make light, show your light. Keep coming back to the light life. Getting to the light life, sun make light. Drink responsibly. Hi, Dara here. Tara! Night out with sun make light sa bars and restos. Drink responsibly. Promise, babe. Hindi ka mabibitin. With Bet88, hindi ka mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte to. Bet88.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Be one of our daily big winners. Sign up and play online casino, e-bingo, and sports betting at Bet88.ph. Bet88. Ibang swerte to. Isang bansa, isang barangay, happy na birthday pa. Nagbabalik po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Dito po yan sa Barangay Love Stories. Kung kayo po ay nakatune in sa radyo at gusto nyong makita ang mga ganap behind the scene, pwede nyong silipin yung aming TikTok page sapagkat kami po ay napapanood na napapakinggan na. Napapakinggan pa. O, at ganoon din po sa aming Facebook page. Isipin nyo ha, may radyo na, may Facebook pa, may TikTok pa, matindi. Pinagsanib-sanib puwersa, no? Kaya wala nang kawala. Kaya hindi nyo, hindi na kayo magkakaroon ng dahilan na hindi kami mapakinggan. Dahil saan mang lopalop kayo ng daigdig, basta may internet, eh, napapanood at napapakinggan pa kami. Ang ating sender for today ay si Alain at... Alain ba ang magandang gawin niya sa buhay niya, no, mga kapuso? Grabe yung kanyang trauma, no? Bata pa lang siya, nakikita na raw niya umano ang kanyang nanay at tatay na madalas na nag-aaway. Hindi dahil sa pera or anything, no? Kundi dahil sa pambababae ni tatay. Malupit! At ang pinakasukdulan, eh okay lang sa nanay niya, nagawa yun, natatanggapin pa daw. No? At yung pinakahuling ang ginawa ng tatay niya, eh iniwanan sila at pinanagutan si number 2. Pambihira. So, nagkasakit si nanay. Para sa mga bagong kinig po ito, recap lang ni Papa Dudut. Nagkasakit si nanay, so ang ginawa ni Alain, pinuntahan niya yung tatay niya para humingi ng tulong. Pero, sad to say, hindi daw sila tinulungan ng kanyang tatay. Buti na lang daw at may mga kaibigan itong si Alain. May kaibigan siya, no?
na nahingan niya ng tulong isa kong kaklase, no, na pinahiram siya ng pera para sa operasyon ng kanyang nanay. Buti na lang may tumulong. Pwede ka ba naming maging friend dun sa tumulong? Anyway, sige, sa ating pagbabalik. Oh, kapit kayo ha. Sino kaya yung tumulong? Oh, ano kaya ang mga problema pang pagdaraanan ni Elaine? Dahil siya po ay nasa isang broken family, no? Lahat ng yan sa pagpapatuloy po ng Barangay Love Stories na pinakikinggan ng Lagro Toda. Salamat sa inyo, no? Yung mga nakapilang tricycle dyan sa Lagro, si Papa Dudot lang ang pinakikinggan. Galing kay Papa Richard Veray na handyman. Magaling ito na mekaniko, magaling na electrician, magaling na nagkakabit ng aircon, lahat na magaling. Salamat kay Papa Richard Veray sa pag-send ng message sa akin na nakikinig daw lahat ng Toda ng Lagro ngayon. Ito lamang yan sa Barangay Love Story sa Barangay LS 97.1 Forever Number 1. Tagasan ka? Taga Balong Bato! Tagasan ka? Taga Barangay LS! Pinakabagong surf! New Surf Active Clean Instant Galing! Surf. Instant ang white, instant ang bango! Bango. Mula babag, instant white, instant bango! Whitens in as fast as 1.5 minutes! Based on internal technical tests on cotton after one wash, results may vary! New Surf Active Clean Instant Galing! Surf Singaling ng mamahaling! Versus Brand X based on technical tests on polyester. Life refreshingly sweet with San Miguel flavored beer. Means in tempo na. Feeling, I'm feeling. Call someone sweet and refreshing, refreshing. Life refreshingly sweet with San Miguel flavored beer. Oh, let's bang. I don't want them feeling they said. We don't like that. Bring your friends, you can refresh. So enjoy lahat. We all like that. Maria's here. Make life refreshingly sweet with San Miguel flavored beer. Available in apple, lemon, and lychee. Drink responsibly. Bili na ng San Miguel flavored beer. Suwak sa budget at 41 pesos SRP lang. Available in apple, lemon, and lychee flavors. Kaya no need to mix. Drink responsibly. At dahil umuulan, Nor, saligang ang ulan. Uulan sa ilang bahagi ng Yasa. It's been raining in Manila, hindi ka pa nilalamig. And if it's raining in Manila, hanap mo ba'y asin kilig? Sa tag-ulan, mag-Nor sinigang ka na. 7.50 SRP for 11 gram pack. Mbalot! Abot kaya na, may sukli ka pa. Mbalot! Uy, sarap. Enjoy it while it's hot. Mbalot! Ay, napakadaling hanapin. Kahit dyan sa kanto, pwedeng bilhin. Kaya balot kayo dyan! Yan ang balot ng proteksyon. Trust Condoms, pang family planning na abot kamay at abot kaya para sa lahat. Mabibilis sa drugstores, convenience stores, and selected groceries. Pang family planning na abot kamay at abot kaya para sa lahat. Trust Condoms. Donnie Pangilinan here. With Anthony. Dad, what's your love language? Connecting eye to eye. Eh pag lumabo mata. EO! EO Executive Optical. Expert eye care. State-of-the-art facilities. Eye to eye. You mean titig gilig? Yon! EO Executive Optical. Love your eyes, guys! EO Executive Optical. For expert eye care, come to EO Executive Optical. EO Executive Optical. Love your eyes. Tagasan ka? Taga Valenzuela! Tagasan ka? Taga Barangay Elis! Individuals age 18 and above. Drink responsibly. San Miguel Oktoberfest na ulit. Tara na! Check the San Miguel Oktoberfest Facebook page for more details. Drink responsibly. Si Vic Soto po ito. Alam nyo ba, kahit saan ako magpunta sa mundo, ang tanging tinatanggap na premium quality elastomeric paint ay yung gawa sa 100% acrylic.
Hindi namumulbos, di basta kumukupas ang kulay, pangmatagalan. Para sa akin, yan ang gold standard. Kaya sa pagbili ng elastomeric paint, siguraduhin yung may tatak na 100% acrylic. Hanapin ang Davis Sun & Rain 100% acrylic elastomeric paint. Basta pintura, hanapin ang tatak Davis. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, ipasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Abot kayang gamot na singbisa ng branded? Mag-Actimed by Generica Drugstore. Sa Actimed Quality Generics, abot kaya ang ginhawa. Punta na sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Girl, I got you together. Sunsilk Strong and Long, you get hair that's long and three times stronger due to protection from breakage versus non-conditioning shampoo with regular use. Try mo na para gandang have amazing tayo. Yeah! Sunsilk! Pagdating sa sangla, mahirap magtiwala kung kani-kanino. Doon ka sa kakilala. Doon ka sa Cebuana Luwilia. May up to 30% higher appraisal rate versus selective pawn shops based on average figures on gold jewelry. Sigurado pang iingatan ang alahas mo. Basta sangla, Cebuana, iwala. Now with 3,500 Cebuana Luwilier branches nationwide. Supervised by the Banco Central ng Pilipinas. Basta sangla, sa Cebuana, tiwala. Pack na pack! Norcubes, may doble pack na! 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. From Starstruck Season 7 to Being a Star, magpapasikat ngayong Friday ang singer-actress na si Crystal Paras. Live the line sa sikat sa barangay, Biyernes, alas 4 ng hapon sa Barangay LS 97.1. Sikat forever, number 1. Barangay LS 97.1 Number 1 sa Mega Manila. Barangay LS forever. Number 1 forever. Ang karugtong na mga kwento ng buhay sa Barangay Love Stories. Papadudot yung araw na humingi ako ng tulong kay tatay para kay nanay ay ang araw na kailanman ay hindi ko makakalimutan sa tanang buhay ko. Sa ilang taon na pagsasama ng mga magulang ko noon ay walang ibang ginawa si nanay kung hindi ang mahalin si tatay. Kahit nagtatrabaho si tatay ay tumatanggap pa rin ng labada noon si nanay para may-mayambag siya sa panggastos sa bahay. Hindi rin kasi buo ang ibinibigay ni tatay na sahod noon kay nanay. Nasa kalahati lang o minsan nga ay mas maliit pa doon. Palaging sinasabi ni tatay na marami silang ginagastos sa trabaho o binabayaran na utang. Ayun pala'y ginagastos niya yon sa kabit niyang ibinahay niya, Papa Dudut. At pagkatapos niya akong hindi tulungan na maoperahan si nanay ay tinatako na talaga sa isipan ko. Napatay na ang tatay ko. Naging maayos naman si nanay pagkatapos ng kanyang operasyon at mula noon ay naging mas porsigido ako sa pagtatrabaho at pag-aaral. Dahil hindi ko na pinayagan si nanay na tumanggap ng labada, nagdagdag ako ng oras sa part-time job ko para mapagkasya ang sinasahod ko sa lahat ng mga gastusin namin. Pilit kong pinagkakasya ang oras ko sa trabaho, pag-aaral at konting pahinga, Papa Dudut. Ang hirap naman itong nire-review ko.
Alin, anak? Oh, Nay. Bakit gising pa po kayo? Mag-aalas dos na po na madaling araw, ah. Hindi rin kasi ako makatulog, saka naririnig ko na rin kasi ang pag-ubo mo. Nagising po ba kayo dahil sa pag-ubo ko? Pasensya na po kayo, ah. Kasi hindi ko rin po talaga mapigilan, eh. Ayos lang. Hindi lang din naman talaga ako makatulog. Eto, oh. Ginawang kita ng kalamansi juice. Naku, salamat po. At yan po talaga ang kailangan ko. Sakto kasi dito niyo pa tinimpla sa paboritong tasa ko. Siyempre naman, alam ko na itong tasa rin ang gusto mong palaging iniinuman. Pero bakit ba hindi ka na lang muna magpahinga? Ilang araw ka na rin puyat at inuubo. Hindi po pwede kasi maaga rin po ang exam ko mamaya. Hindi ka na ba talaga matutulog? May oras pa naman po ako para umidlip. Kasi malapit na rin po ako matapos dito sa nire-review ko. Ang sarap po nitong kalamansi juice na ginawa nyo. Naku, mabuti naman at nagustuhan mo. Kasi alam ko na makakatulong din yan para hindi na masyadong mangati ang lalamunan mo. Malaking tulong po talaga to. Salamat po. Ah, medyo gagabihin nga po pala ako ng uwi mamaya. Kasi magdadagdag po ako ng oras dun sa part-time job ko. Bakit naman magdadagdag ka pa ng oras sa trabaho? Nagpaalam po kasi yung isang katrabaho ko na hindi siya makakapasok mamaya eh. Dahil masama yung pakiramdam niya. Ako na po nag-volunteer na saluhin yung shift niya. Masama din naman ang pakiramdam mo. Kaya dapat hindi mo na ginawa yun. Konting pahinga lang naman po ang kailangan ko pagkatapos ng klase ko. At saka, bayaran na rin po kasi ng bills natin para sa tubig at kuryente eh. Kaya kailangan ko rin po talaga magdagdag ng oras sa trabaho. Pasensya ka na anak ha. Wala na akong naitutulong halos dito sa bahay. Ano po ba yung sinasabi niyo, Nay? Eh halos wala na nga po akong ibang ginagawa dito sa bahay kundi mag-aral at magpahinga. Dahil lahat ng gawaing bahay inaasikaso niyo na po. Ayun lang naman kasi ang pwede kong gawin. Kasi ayaw mo na akong payagan na tumanggap ng labada. Kasi po baka makasama pa sa katawan niyo. Di naman ako magpapakapagod sa paglalaba, Alin. Kaya ko pang tumanggap ng labada para kahit papaano. Nay, pinag-usapan na po natin to, di ba? Oo na. Ang gusto ko po, nandito lang kayo palagi sa bahay. At kung kikilos man kayo, yung mga gawain lang dito sa bahay. Ayoko na po na masyado yung pinapagod ang sarili niyo. Pero nahihiya na kasi ako sa'yo, anak. Tignan mo nga ang sarili mo, oh. Ang payat-payat mo na kasi palagi kang pagod at puyat sa trabaho at sa pag-aaral mo. Nag-diet lang po talaga ako, Nay. Hindi po to dahil sa pagod o puyat. Kaya wag po kayo masyado mag-alala sa akin. May konting ubo lang po ako ngayon pero ayos lang po talaga ako. Alam ko naman po na hindi talaga madali ang sitwasyon natin ngayon. Wag po kayong mag-alala. Gagawin ko po talaga ang lahat para makatapos ako sa pag-aaral. At mas magiging maayos ang buhay natin. Papa Dudut, ginawa ni Nanay ang lahat para makatulong sa akin. Nung una nga ay ayaw niya pang pumayag nang sabihin ko sa kanya na huminto na siya sa pagtanggap ng mga labada. Ayaw niya raw kasi na maging pabigat sa akin. Sinabi ko kay Nanay na kahit kailan ay hindi siya naging o magiging pabigat sa akin. Kaya sa huli pumayag na rin siya sa pakiusap ko na hindi na tumanggap ng labada. Pero kahit na hindi na tumatanggap si Nanay ng labada ay grabe naman ang pag-aasikaso na ginagawa niya sa akin noon. Kapag nasa bahay ako ay sinisigurado ni Nanay na may maihahanda siyang pagkain para sa akin. Inaasikaso niya rin ang mga gamit o uniform ko na para sa school o sa trabaho. At madalas na hinihintay niya pa akong makauwi ng bahay para sabay kaming kumain. Mga simpleng bagay na ginagawa niya pero sobrang na-appreciate ko talaga, Papa Dudut. Kaya naman para sa kanya din talaga lahat ng pagsusumikap ko noon na makatapos ng pag-aaral ko, Papa Dudut.
Alain, tulungan na kita dyan sa pagliligpit mo. Ayos lang po, Nay. Patapos na rin po ako dito. Sigurado ka ba? Opo, kasi mga baso na lang naman yung binabanlawan ko dito. Okay. Sige, pero napagod ka ba kanina sa pag-aasikaso ng mga bisita para sa celebration natin ng graduation mo? Hindi naman po, Nay. Kayo nga po ang iniisip ko kasi alam ko na kayo mas napagod dahil sa mga ginawa niyong pagluluto ng mga pagkain para sa handa ko. Sabi ko naman po kasi sa inyo mag-order na lang tayo ng mga pagkain eh. Mas makakamura kasi tayo kung ako ang magluluto. At yun naman ang nangyari, di ba? Malaki ang natipid natin kanina dahil ang mura ng mga gulay at karne na binili ko. Binenta ng mga suki ko ng mas mura ang mga paninda nila sa akin nung sabihin ko na para sa'yo yun, para sa graduation celebration natin ang pagtatapos mo sa pag-aaral. Talaga po, Nay? Oo. Nakakatuwa naman po sila. Sakto nga lang din po yung niluto nyo eh, kasi konti lang yung mga bisita natin kanina. Sabi ko naman kasi sa'yo, imbitahan mo lahat ng kaklase mo para malaman nila kung gaano kasarap magluto ang nanay mo. Alam naman na po yun ang mga kaklase ko, kasi madalas nyo akong pinapabauna ng pagkain para sa lunch ko. At saka, busy rin po yung mga yon kasi may celebration din ngayon sa mga bahay nila. Pero thank you po. Kasi ang aga niyo pong nagising kanina para mamalengke at mag-asikaso ng mga lulutuin. Wala yun, anak. Hindi rin naman ako masyadong napagod. Sigurado po ba kayo? Parang narinig ko po kasi kanina na sinabi niyo kay Ninang na medyo sumasakit ang balakang niyo. Anak, hindi naman yun dahil sa ginawa kong pagluluto sa buong umaga. Sadyang tumatanda na rin talaga ang nanay mo. Kaya may mga ganito na akong pananakit ng katawan na nararamdaman. Kaya nga po ayoko na masyado kayo nagpapakapago dito sa bahay. Kapag talaga umaman tayo, ikukuha ko na kayo ng kasambahay. Ay nako, ayan naman ang hindi ko papayagan na gawin mo. Kasi ayoko talaga ng may ibang tao dito sa bahay natin. Hindi ako komportable na may estranghero tayong kasama dito. Para mas mapagaan naman ang kasambahay ang mga gawain niyo dito. Ay, hindi ka rin sigurado doon, anak. Kasi baka mamaya, wala pang masyadong alam na gawaing bahay ang makukuha mo. Saka hindi tayo sigurado at baka ipahamak pa tayo niyan. Alam mo naman ang panahon ngayon, nagkalat ang mga mapagpanggap at masasamang tao. Ang dami kayang nababalita sa TV at radyo ngayon na mga kasambahay mismo nila ang nagnanakaw o gumagawa ng masama sa mga amo nila. Siyempre, hindi po kukukuha ng hindi mapagkakatiwalaan ang kasambahay. Ano naman ang magiging basihan mo dyan, Aber? Yung mukha nila. Yung mga dokumento na pwede at madali lang gawa ng peking kopya. Basta anak, ayoko ng kasambahay o kahit na sinong hindi natin kilala na makakasama dito sa bahay. Sige po, Nay, kayo po ang masusunod. Kasi kayo pa ang reyna ng bahay na to eh. At sa oras na makahanap ako ng trabaho, ipaparamdam ko naman po sa inyo kung paano mabuhay ng parang isang reyna. Papadudot, aaminin ko na noong nag-working student ako ay may mga oras na parang gusto ko nang sumuko. Napapatanong ako sa sarili ko kung bakit kailangan na pagdaanan ko ang ganong kabigat na mga pagsubok ng buhay. Bakit kailangan na bigyan ako ng tatay ko or bigyan ako ng tatay na kagaya ng tatay ko? Pero dahil sa nanay ko ay palagi at pilit akong nagpapakatatag noon. Siyang ginawa kong lakas at inspirasyon para hindi ako sumuko. Iniwan man kami ni tatay noon, mag-isa kong itataguyod ang buhay namin ni nanay. Tutuparin ko lahat ng mga pangarap namin kahit kaming dalawa na lamang ang magkasama sa buhay. Hindi madali pero kinaya kong gawin lahat ng yon. Kinaya ko kasi palaging nasa tabi ko si nanay at pinaparamdam ang kanyang suporta, pag-aalaga at pagmamahal. Kaya naman nang makatapos ako ng pag-aaral, alam ko sa sarili ko na si nanay lang ang dahilan kung bakit at paano ko yon nagawa. Siya Love Stories. Forever. Ever. Barangay LS 97.1 Number 1 Forever. Forever.
Vice Ganda! And my Mai for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na! Tama, busogera! Extra rice sa iriramba! Extra busog sa crispy chicken fillet meal at crispy chicken fillet a la king meal na may extra rice na! 99 pesos lang in all stores! Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang! Ama busogera! From traffic lights to bright lights, adventure sights, and chill nights. Basta sunsilk with regular use, may lugay ready hair ka anytime, anywhere. Use sunsilk smooth and manageable with active infusion made with a blend of flower oils, vitamin B3, and collagen. Now with its best ever fragrance versus previous formulations. Sunsilk, 225 lang per wash based on sachet SRP. Yay! Konti na lang! Tapos na tong school project ko! Today pala deadline ito! Lagot! Bakit nga ba ako pumasok dito sa kusina? Ano nga ba kukunin ko? Nako po! Huh? Incorrect password? Ano nga ba yung password ko? Ano nga ba? Memo Plus Gold with Bacopa Monera Extract. Iba ang Brainy Good. Mahalagang paalala, ang Memo Plus Gold ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Oras mga kapuso, 5 minuto makalipas ang alauna. This time check was brought to you by United Home C-Tab. Basta C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. Taga saan ka? Taga V-Mapa. Taga saan ka? Taga Barangay LS. Si Vic Soto po ito. Alam nyo ba, kahit saan ako magpunta sa mundo, ang tanging tinatanggap na premium quality elastomeric paint ay yung gawa sa 100% acrylic. Hindi namumulbos, di basta kumukupas ang kulay, pangmatagalan. Para sa akin, yan ang gold standard. Kaya sa pagbili ng elastomeric paint, siguraduhin yung may tatak na 100% acrylic. Hanapin ang Davis Sun & Rain 100% acrylic elastomeric paint. Basta pintura, hanapin ang tatak Davis. Bye Buhag Haggard Hair! Hello Cream Silk Vitamin Boost! Pinalaki with 30% more versus 10ml Unilever sachet for all day no buhag hug. It's a non-conditioning shampoo and with regular use for up to 24 hours. Mag Cream Silk Vitamin Boost every day. Promise babe, hindi ka mabibitin. With Bet88, hindi ka mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in and out ng panalo mo. Ibang swerte to. Bet88.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Be one of our daily big winners. Sign up and play online casino, e-bingo, and sports betting at Bet88.ph. Bet88. Ibang swerte to. Bear months na, which means shopping season na. Ready na ba ang listahan ng mga bibili bilhan ninyo ng regalo? Sige, check natin ha. Mama, papa, mga kapatid na mga mababait, aso, jowa. Ay, teka, wala ka nga palang jowa. Aray ko po! Speaking of aray, naalala ko, napa-aray ako sa sobrang sakit ng ngipin. Buti na lang, may Dolphinol ako. Ininom ko kaagad kaya goodbye toothache in as fast as 15 minutes. At alam nyo ba, subok na for 36 years ang Dolphinol. Kaya siguradong babalik ka kaagad sa pagiging single, sa pagsha-shopping para sa Pasko. So sa lahat ng miyembro ng SMP o samahang malamig ang Pasko, kahit walang jowa, pag may toothache, dito tayo sa subok na Dolphinol. Unilab yan. Mefenamic acid is the generic name of Dolphinol. If symptoms persist, consult your doctor. Taga saan ka? Taga Diparo. Taga saan ka? Taga Barangay LS. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas. Magkwentuhan tayo. Spirit na ilabas mo. Makikinig ako. Ang kwento pag San Miguel tayo. Pirit na ilabas mo. San Miguel Petisen. Sarap laging kasama. Drink responsibly. Takot sa multo o sa jowa? Ilabas! Mag-beer call ka na with San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Days na lang, Pasko na! Isang bansa. Isang bansa. Happy na! Birthday pa! Forever.
Number 1. Barangay LS 97.1. Barangay LS forever. Number 1. Ang karugtong na mga kwento ng buhay sa Barangay Love Stories. Love Stories. Papadudot nang makatapos ako ng pag-aaral ay mas naging porsigido ako sa buhay. Nag-apply kaagad ako papadudot ng ibang trabaho at madali naman akong natanggap. Nagpakitang gilas din talaga ako sa trabaho kaya naman mabilis akong na-promote. Unti-unti ay naramdaman kong gumagaan na ang buhay namin ni nanay. Hindi na kami nagigipit sa pera at hindi na rin kami masyadong nagtitipid pagdating sa mga gastusin sa bahay. Madalas na rin kaming kumakain sa labas kahit na walang okasyon noon. Nagawa ko na nga rin noon na iparenovate ang ilang bahagi ng bahay namin. Nakabili ako ng bagong appliances at furnitures tapos ay naipapasyal ko pa si nanay sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Palagi ko rin binibigyan ng pera si nanay para pang gastos niya sa sarili niya. Pero dahil hindi naman maluho ang nanay ko ay palagi niya lang ding iniipon ang ibinibigay ko sa kanya. Gusto ko lang din talagang iparamdam kay nanay na malas man siya sa lalaking na pangasawa niya. Ay swerte naman siya sa naging anak niya, Papa Dudut. Sana meron din akong ganitong tasa. Nay, nasa kusina po ba kayo? Nagugutom na rin po kasi ako kaya... Sino ka? Ah, ay, hello po. Good evening po, Ate Aline. Sino ka at bakit kilala mo ko? Ako po si Abigail. Kapatid niyo po ako. Kapatid? Ano ba yung sinasabi mo? Tsaka ano ba yung ginagawa mo dito sa loob ng bahay namin? At sino nagpapasok sa iyo dito? Abigail, anak? Uy, Alain! Alain, nakauwi ka na pala! Tay! Tita! Buti po nakauwi na kayo! Sakto! Kasi nandito na rin po si Ate Alain! Tay, siya po yung ate ko, di ba po? Yung nasa picture na nakalagay sa wallet niyo po. Yung palagi niyo pong kinukwento ng maganda, mabait at masipag na ate ko. Siya nga, Abigail. Siya ang kapatid mo. Si Ate Alain. Sabi na nga ba siya yun eh. Hello po, Ate Alain. Huwag mo kong tawagin ate, hindi kita kapatid. Alain! Abigail, mabuti pa pumasok ko muna sa loob ng kwarto kung nasa na mga gamit natin. Tatawagin ka na lang namin kapag kakain na tayo ng hapunan. Sige po, Tay. Nay, ano pong ginagawa ng mga taong yan dito sa bahay natin? Nakiusap kasi ang tatay mo na kung pwedeng dumito muna sila ni Abigail. Wala na rin kasi silang ibang mapupuntahan dahil pinaalis na sila dun sa apartment kung saan sila dating nakatira. Ilang buwan na rin kasing hindi nagpapadala ng pera ang dating kinakasama niya. Nagtatrabaho na kasi sa Japan, kaya... Kaya bumalik siya dito sa bahay natin ngayon? At talagang tinanggap niyo pa talaga siya kasama ang anak niya sa labas? Kapatid mo si Abigail, Alain. Wala akong kapatid kasi matagal na akong walang tatay. Alain! Huwag mong pagtaasan ang boses ang tatay mo! Hindi niyo po ba narinig ang sinabi ko, Nay? Matagal na akong walang tatay! Dahil mula nang ipagtabuyan niya ako nang minsan humingi ako ng tulong sa kanya para sa pagpapagamot niyo, tinatak ko na sa isip ko na namatay na ang tatay ko. Kasi siya naman yung umalis eh. Siya yun ang iwan at nag-alis sa atin sa buhay niya. Tapos ngayon bigla siya bumalik, tatanggapin niyo naman agad siya? Kalilimutan niyo lahat ang ginawa niyang panaloko sa inyo? Aalisan niyo na naman ang respeto ang sarili niyo? Magpapakatanga na naman kayo sa lalaking yan? Bahay ko pa rin ito at ako pa rin ang masusunod sa bahay na to. Kaya sa ayaw at sa gusto mo, dito muna titira ang tatay at kapatid mo! Papadudod, pakiramdam ko ay parang bumalik bigla lahat ng galit sa puso ko nang muli kong makita si tatay sa loob ng pamamahay namin.
Bumalik bigla sa isipan ko yung pang-iiwan na ginawa niya kay nanay at pagtataboy sa akin noong humingi ako ng tulong sa kanya. Naramdaman ko ulit ang sama ng loob sa kanya dahil sa paulit-ulit na pangangaliwa niya kay nanay. Gustong gusto ko talaga siyang paalasin noon pero hindi ko magawa kasi si nanay na mismo ang nagpatuloy or nagpatuloy sa kanya sa bahay namin. Papadudot sa ilang taon na pilit kong ginapang ang pag-aaral ko. At buhay namin ni nanay nakatatak sa isipan ko na patay na si tatay. Dahil alam ko naman na noon na wala na akong kahit na anong aasahan mula sa kanya. Inalis niya kami sa buhay niya kaya dapat na rin namin siyang alisin sa buhay namin. Yung mga plano ko noon ay para sa aming dalawa na lamang ni nanay. Hindi nakasama doon si tatay kaya mabigat para sa akin na muli siyang makasama sa isang bahay kasama pa ang bunga ng kasalanang ginawa niya sa pamilya namin, Papa Dudut. Pinagtitimpla ko ng kape ang kapatid mo kasi hanggang dito sa bahay, nagtatrabaho pa rin siya kahit araw ng Sabado. Ang sipag nga po magtrabaho ni Ate Alin. Palagi na lang siyang nakaharap sa laptop niya. Pero alam niyo po, ang ganda talaga ng tasa na to. Nagustuhan mo ba yan? Opo, ang cute kasi ng sunflower na nakadrawing dito sa tasa. Paboritong tasa yan ng ate mo. Talaga po? Oo. Ito yung madalas na gusto niyang paglagyan ng mga tinitimpla ko sa kanyang inumin. Regalo ko rin sa kanya ito noong 15th birthday niya. At mula noon, ito na yung naging paboritong tasa niya. Kaya po pala parang special sa kanyang tasa na yan. Ganun na nga. Pero huwag kang mag-alala. Ibibili rin kita ng ganyan kapag may nakita na ako sa palengke. Yay! Thank you po, tita. Pero okay lang po ba kung ako nang magdala ng kape ni Ate Alin sa kanya? Sigurado ka? Gusto mong ikaw ang maghatid nito sa Ate Alin mo? Opo, okay lang po ba? Oo naman, sige. Eto, dalhin mo ang bata pero hindi ko pa rin maalis ang bigat na nararamdaman ko para sa kanya. Hanggang ngayon ay nasa bahay pa rin namin si Tatay at Abigail at aaminin ko sa inyo, Papa Dudut, na hindi pa rin maayos ang pakikitungo ko sa kanila. Hindi nyo naman ako masisisi kung maging ganito ako sa kanila dahil sa mga pinagdaanan ko sa buhay. Nakakapagod, magalit, magdabog at magparinig. Pero hindi ko mapigilan ang sarili ko. Hindi ko mapigilan dahil ilang taon akong nahirapan nang dahil sa kapabayaan ni tatay sa amin noon. At sa totoo lang, hindi ko alam kung hanggang kailan ako magiging ganito. Ano bang dapat kong gawin? Dapat na ba akong magpatawad at kalimutan lahat ng kasalanan ni tatay? O dapat na umalis na lamang ako sa bahay namin para mabigyan ko ng peace of mind ang sarili ko? Hanggang dito na lamang po ang sulat ko at umaasa ako na makarinig ako ng payo mula sa inyo at sa mga kabarangay natin. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, tapang katatagan mo sa buhay at hindi ko man yan personal na pinagdaanan, ramdam ko yung lalim at peklat na naiwan dyan sa puso mo ng dahil sa pagpapahirap no, ng tatay mo sa inyo noong mga panahon na kailangan mo siya. Kaya ang hirap magpatawad on your side. Bigyan mo ng oras ang iyong sarili. Yan ang may advice ko sa iyo. Ano? Bigyan mo ng pagkakataon na mag-isip-isip ka at hindi mo kailangan na madaliin ang pagdidesisyon sa mga bagay-bagay na ito. At habang ginagawa mo yan, isipin mo din ang kapakanan ng iyong kapatid na si Abigail. Unang-una, walang kasalanan si Abigail sa mga pangyayaring ito. Wala siyang kasalanan sa naging pagkukulang ng tatay mo. At isipin mo rin ang nanay mo
na nagawang patawarin ng tatay mo sa kabila ng mga ginawa nitong kasalanan sa kanya. Yan yung mga kailangan mong timbangin habang ikaw ay nag-iisip-isip, no? Kung saan mo ilulugar ang puso mo. Sa pagkapatawad ba at pag-move on o manatili ka doon sa estado na ikaw ay nagagalit sa iyong ama. Maraming maraming salamat sa ating kapuso na si Alain sa pagbabahagi ng kanyang kwento. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut. Mag-asa dito sa Barangay Love Stories. Forever. Barangay LS 97.1 Number 1 Forever. Forever.